Hi guys! Magandang hapon. Nakalimutan ko mag-vlog. Wala pa palang vlog. Alala ko. Sa palingot to eh, no? Nakakainis to kanina. Masarap ko. Masarap. Masarap ko. Ay, hindi naman siya tingin kakatawa eh. Tapos mamatay-matay na siya kaya hindi nakakatawa eh. Luha-luha nakakatawa eh. Anyway, ayun. Kalimutan ko ng mag-vlog na. Pauwi na kami kasi anda na si Myra. So, yun. Nagpabili na ako kay Sel. Pina-prepare ko na sabi sa kanya. Magluluto ako ng tinola. Gusto ko naman ng lutong bahay. Magluluto ako ng dinner. So, yun. Huwag na muna kari-kari. Matagalan na yun. Tagal gawin. Tagal palambutin yung yung pata. So, yun nga guys. Pauwi na kami. It's 4:34. So, yun. Tapos tinunaan ako yung isang dyan, product. Pinick up ko na rin. And, hi! Kay Tita Alma. Hi, Tita Alma! Nakita ko siya kanina. Nagulat ako sa kanya. Nakakatawa eh. Pasensya na, Tita Alma. Ngarag yung itsura ko. Ayun guys, kapag hindi ako nakaayos, ayan, may mamimit akong viewer, ganun. Kapag naman medyo mais-ayos yung yung itsura ko, wala lang. Parang wala. Pero okay yun kasi at least nakikita niyo yung tunay na itsura ko, diba? So, yun. Hi, Tita Alma. Thank you ulit. Bumuli siya kanina. Ay, makapagpahinga na guys kasi tomorrow is last day na. Tapos pinaparush ko yung kay Papa. Buti na lang si Papa. Supportive din. Yung back panel kasi bawal na yung shelf sa sa mall, na pagbasar ng mall. And then magagamit ko rin naman yun sa sa mga next na bazaar kasi parang divider ba guys? Each booth parang may kami pangharang ka. So ayun, nagpapagawa ako. Tapos yung parang hagdan-hagdan na made-displayan ang mga product para mas organized. So yun, bukas ayusin ni Papa. Kasi bumili na kanina ng materyales. And then ayun nga, last day na. Tapos balik lipat na tayo ng Makati, ng Glorieta. So after pagka-pull out dyan, siguro mga 1 AM na sa bahay na. Konting tulog lang guys yun. Tapos 4 o'clock naman, gising na naman. Kasi hindi naman 4 o'clock. Kasi nandiyan na yun sa yung mga na-pull out di na namin ibababa na sasakyan. Then yun. Hindi ko makita yung side mirror. Ay, sorry. Ako pala. Ayun. Mga 5 siguro. Hindi, 5 kailangan paalis na tayo ng dati. Bahay eh. Ay, pala. Isingin mo ko ng 6. Baliw talaga to. So, yun lang guys. I'm so ngarag, so pagod. Alam nyo yun. Gusto ko magpahinga. After bazaar. Ayan naman tayo sa pahinga. Hindi naman natutuloy eh. So, yun. Pasensya na. Walang vlog. Babawi ako guys pag na may mga ganap na. So, see you later sa bahay. Alligator. Ay, pala si Chris. Di na rin sumama kanina. Ayaw niya. Nagbago na naman yung isip ng batang yun. Tapos pinagre-review ko na lang siya kasi exam na nila ngayong week. Last week na rin nila ngayong week na to. Tapos wala na. Bakasyon na hanggang November. Balik na nila November na. So, yun lang. Ang ganda guys. So, pag malinis yung yung aquarium. Masaya na siya. Saya ka na? Muning-muning? Capri. Gusto ko si Waning eh. Kaya, nawala yung niya guys It doesn't detach. Ayan ba yun? Ayaw. Oh, na-detach. Pero may cheats yung tops. Nawala yung niya yung bigote niya. Paano kaya yan? Ang ganda linaw. Ay, Zeus! Ay, Zeus! Ay, Zeus! Inaaway ka, Magis, ni Sasha? Ha? Inaaway ka ni Sasha, Maggie? Meron kasi doon sa sa baba. Kaso ni Ate Beth. Si Sasha. Naawa siya. Dati ko rin mga siguro. Pasok ko na dito para din mag-ingay. Ay, na-excited pa naman yun. Excited na siya. Love niya, papasok na siya ng kwarto eh. Sige.
Hindi dyan! Saan ka pupunta? Doon sa kwarto na. Hindi dyan! Sa kwarto na. Ay, naku naman eh. Sa kwarto na, dali na. Kaya tawa mo lang. Hindi pilipit. Ayun. Wala pa si Sel. Paknit! Kamusta naman ang paknit na baby na yun? Kamusta naman yan? Ha? Kamusta? Aray ka! Ikaw talaga may ka mga gat. Aray! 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 Tangkad mo na ha? Tangkad. Magaling na yung ano mo. Aray ko! Aray ko! Nanggigigil siya. Ay, sus! Ay, sus! Ay, sus! Ay, sus! Nanggigigil siya. Ay, wala na yung egg. Wala na yung egg. Magaling na. Ouch! Aray ko! Ko talaga. Ay! Wala na yung egg. Ouch! Aray ko! Oh, lagot ka! Lagot ka yung laruan ni Vicky. Aray ko! Aray ko! Sag lang. Aray ko. Yan. Nay! Good morning, guys. Punta kaming pier daw, sabi ni Papa. Bibili daw doon ng paluchina. Ay, nako. Ano na pala yung camera? Oh, that's all. Lobat na. Ayun. Walang almusal. Gawa na. Last day ngayon, guys. Pull out na mamaya. Pero gabi na kami pupunta gawa ng magpipick up muna kami ng mga di-deliver din namin mga products. So, yan. Good morning. And driver ko na nanununtok na naman sa pagtulog. Visit. Ano nga papalaginipan mo? Ha? May umakbay daw sa'yo. Oh. Eh di inupakan ko. So ako inupakan mo. Hindi. Kasi ako yung kaakbay mo. Hindi. Gago. Sakit. Daddy! Ikaw ang chick ko eh. Ikaw ang chick ko eh. Kaya umunday na lang ako automatic yun eh. Nanununtok eh. Hello guys! May gulay. Ang sakit na ng katawan ko guys. Mabalik-balik sa mga pick up. Tapos deliver. Ayun, last. Mamaya deliver tayo sa kasi sa na to, sa Trinoma and then sa Eastwood or Trinoma pareho. Ayun, deliver ng product. So, uwi muna ako kasi magsha-shower ako. At ang baho-baho ko na guys. Nangamoy na ako, sabi nga sa store. Amoy araw na daw ako. So, ayun, mag-shower muna ako. Tapos, hello again guys. Namatay kanina yung yung camera. Ayun, napalitan ko na siya ng battery. We're off to Trinoma. Mag-deliver na muna and then puntang Eastwood. Tapos may meet up mamaya bago mag-pull out. Tapos konting tulog lang. Mga 3 hours na sleep. And then gora na naman tayo sa Glorieta. Diba? Kaya wag niyo akong hapa ng vlog guys. Ay, wala talagang time. Ayun. Tapos dapat sasama ko rin ngayon si Chris. Sabi ko doon na lang kami magsimba sa Eastwood. Ayaw niya. Mas gusto niya sa bahay talaga. Kasi yung na naman daw, yung uwi na naman is madaling araw, mga alauna na naman, may pasok siya tomorrow. So sabi ko, sige, dito ka na nga lang. And then napakiusapan ko rin sila, Sel, dapat day off kasi niyan. Sunday, every Sunday. So napakiusapan ko siya na wag na muna silang umalis na mag-anak. Kasi namamasyal din sila every Sunday. So sabi ko, kahit ngayon lang, na Sunday na to, sabi ko, payagan na lang kita ng 2 days na off. Kumbaga, i-offset na lang yung off niya. Kasi hindi pwedeng iwanan yung mga dogs din, di ba? Tapos, kasi bukas maaga din kami. So, maybe next week, pwede na siya ulit mag-off. Kasi hanggang Friday lang kami sa sa MOA, sa Glorieta. So, yung guys, grabe ang traffic! Sunday na Sunday, grabe! Kita nyo yun, grabe oh. Doon pa sa unahan, yun. Kahaba ba? How are you? I'm hungry. Binigyan kita kanina ng pangkain. Oh. Iba pa rin pag Sabay yung mahal sa buhay. Masarap. Ibang So, typically. Akala ko si Marian Hewitt tong nasa billboard. I'm sorry. Ayan. Yung beauty vlogger. Diba kawig niya? Unang tingin. Mariana ata yun. Mariana Hewitt. Mariana Zubiri. Yun lang.
Ang gaganda ng mga naka-billboard dito. Natatawa ako guys, ano? Sumali. Mga sons ni Venga Boys na boy bands. Venga Boys na boy bands. 90s, tapos elementary pa ako. Alam mo yung shalala. Sabi ko kasi okay na sa akin yung mga ano, hinamo nga din baka maano tayo niyan. Okay na sa akin yung mga 90s songs, alam mo yun. Huwag lang yung mga ngayong era talaga. Or ngayong, ano? O tama di ba? Era. Para naman tanda-tanda na natin. Alam mo yun, ngayong mga 2000 na mga songs na hindi na ako makarelate. So ayun, nag-download. Tawa ko din sa shalalalate. Sabi mo mga boy band, di ba? Ano mga boy bands? Bakit may ganyan ka? Venga Boys. May boy yan ah. Ay, kaloka. Anyway, ayun, malapit na kami guys. Ano? Try mama. Oh, nawala. Di ba? Naksidente ngayon. Ah, okay. Walang elevator guys. Close pa kasi ano, alas 6 pa ulit yung ano. Ay, alas 8 yung sunod na delivery. Nakiusap lang ako na kung pwede. Kasi sabi ko, deliver lang sa pop culture. Pinayagan kaso naghagdan kami. Buti second floor lang. So, ayan. Kain tayo guys. Ito na kami sa ano, Rufus. Sakto alas 8 nung dumating kami. Ayun, magpo-pull out na kami. Nantay na lang namin yung oras. So, yun. Dinner muna tayo. Grabing traffic kanina. Ang botong tigas naman ito. Paano nga nito? No. Squeeze mo. We have sinigang. Squeeze yung ano yan. Kalamansi. Kung na-squeeze na to eh. Hindi pa. We have sinigang na bangus. Chicken sisig tapos gulay. Pork chop. Ah, pork chop. Chop suey. Let's eat. Good morning guys. Madilim-dilim pa guys. Alas 6 na. Ayun, saktong alas 6. Kakaalis lang dito Chris. Si Chris eh, hindi niya abot dito. Lahat ata ng paligid eh, sinilip dito. O, ewan ko. Parang tayong tulog kagabi. Nangialam daw sa likod ng ano ito, Anton. Sa likod. Binuksan ata. Meron kasi dito eh. Minsan yung mga naantok pa ako guys. Mamaya ako magkukwenta. We're here na guys sa delivery area ng Glorieta. Ayun. Walang parking dito. Talagang drop lang ng mga ano, ng mga paninda, mga gagamitin for 10 minutes lang. So yun. Tapos ihahatid mo na si ano, yung sasakyan mo sa mall parking. Opo ako guys, napapagod na ako. Ayun, nakaalis na si ano, si Froggy. Pumuntang mall parking. Tapos balikan niya na lang ako dito para ipasok na namin yung mga gamit namin. Ang hirap guys, nakaka-alis ko palang tulog ko ata ano pa eh. Alas 2 ako nakatulog. 2, 3, 4, 5. 3 oras lang. Kaya mainit na mga ulo namin kanina ni Froggy. Nag-aaway na kami. Pero lang. Ganun lang talaga pag ano, kapag wala kayong tulog tapos gutom pa kasi wala pang almusal. So normal sa amin yun. Nagbabangayan umaga. So yun, pabalik na siguro yun para maayos na namin. Kami lang pala mag-aayos ngayon ni Froggy kasi si Myra may importanteng gagawin. Tapos pinsan ko, tapos si ano naman, si yung papayat naman, sabi ko pasok na lang siya sa opening na lang, pag open na ng mall para makabawi-bawi din ang tulog at inuupo pa tayo yung kagabi. So yun, sabi ko basta pumasok sila ng ano, ng isa lang papasok, si Aiko lang kasi nga si Myra absent na yun. Pero pasok siya kasi may gagawin ako, tatapusin ko yung ano, continue ko yung sa Pag-ibig, NBI, tsaka SSS na car and face shop. Sabi guys, nalalaglag na talaga yung mata ko. Gusto kong matulog kaysa kumain. Yun. Nakakapagod. Ito ang buhay ng ano, basarista. Buhay ng negosyante. Entrep. Pero, kaya lang. Good morning agad sa inyo Sorry kanina na ano. Kasi kanina pa lang, nabad trip na siya sa ano, dun sa garay. At may nangialam daw nung likod ni Tonton. Bukas na. At tinakpan kasi namin yung kagabi. Tapos pagbaba namin, parang bukas na parang may nag-check kung anong mga laman noon. So sabi ko, baka si Chris tingnan. Sabi niya, posible si Chris, titingnan niya lahat. Parang natanggal na yung ano, yung
Yun. Kaya nagtuloy-tuloy na hanggang dito kasi wala pa nga parking, ang higpit ng guard. Ayun pa. So yung guys, later na lang ulit mag-ano na kami. Magpasok na namin. Antay ko na lang yung palaka. Kain tayo guys. Brunch na namin. Yung oras no, 11:45 na. Ayun. Andiyan na si Aiko. Tapos, binila ko na lang din siya ng ano, ng lunch niya para hindi na siya alis mamaya at ano, madami tao eh. Sayang. Wala siyang kapalitan kasi wala siyang kasama. So, mamayang gabi pa kami ulit babalik. So, let's eat! How are you? Hungry pa rin. Hungry pa rin. Ang ganda na ng bagong uniform ng ano ngayon. Ng Jollibee. Mga naka-ano na sila. Maong. Or, hindi naman maong. Yung malambot na maong. Ano? Ganda ng kulay. Yung manager, ano na, gray. Ang cute. Tapos mga naka-ano sila, apron. Nag-Jollibee ako guys, alam mo yung uniform namin. Nun yung blue na stripe pa. Stripes. Sayang na wala lang. Ito panay suot ngayon. Wala lang. Wala na. May tapo na ata ni Mama. Hi guys, we're home na. Hindi na nasundan yung vlog kanina guys. Pasensya na. Ayun, after namin mag-lunch kanina, umalis na kami. Tapos, dumiretso ako sa Don Carlos. Kinuha ko yung malaking table na ginagamit namin dati no, ni Ann, nung nagbabasar pa kami ni Ann. So, yun. Kasi, yung pwesto ko, sinasakop nung katabi ko. Yung mga nagtitinda ng bacon, ham, alam mo yun. Yung binilhan ko, gaya nung binilhan ko dati sa sa Gateway, na sobrang sira pala yung ano yun. Hindi ko sinisiraan guys, pero ang dugyot nung ano nila guys, yung paninda nila, alam mo yun, hinaano nila, ni-skewer ba yun? Parang tinutuhog, tapos doon piniprito sa bazaar mismo. Ayun, tapos ang dugyot nila kasi, hindi so sinisiraan talaga guys, pero nakikita kasi namin, katabi namin, and wala pa kaninang harang. So ayun nga, kaya nainis ako kasi, since kami lang ni Froggy yung nag-set up, is hindi namin naayos, kulang yung oras namin. So parang nag-table lang kami, tapos ayun lang, table lang, and then mga ilang pirasong mga products. Tapos itong katabi namin is sinasakop na yung lugar namin. Lagpas na sila sa guwit, as hindi lang basta inch yung lagpas, kundi pumapasok na sila sa sa booth namin. 'Di ba nakakainis 'yun? Tapos yung kalat pa nila, kasi doon sila nagluluto sila doon ng parang nagpa-fry sila nung mga mga longganisa, yung mga ganun. Eh, yung mga talsik nun, tapos habang tinutuhog nila, yung mga laglag ng mga tulo ng mantika, di ba? Ayun. So, yung 1/4 ng namin, nung booth namin, is mamantika na. Sabi nga ni Aiko, ate, nasusuka na ako sa niluluto nila, nakakahindi daw. So, wala kang magagawa. Kaya pala sila lumipat doon kasi ayaw din silang katabi nung isang booth sa dating lugar nila, pwesto nila. So ayun talaga nagkwento ko kasi na-high blood ako doon talaga guys. Lalo na sinasabi ni Aiko, ate, nandito na sila sa loob natin, dito na naghihiwa yung boss nila ng ham, yung ganun, di ba? Nakakainis yun kasi pag ganyan, sumunod kayo sa kontrata. Kasi para may contract din yung bazaar na kung yung booth mo, hanggang dun ka lang. Pwede ka naman na lumagpas ng konti. Alam mo, yung kasi parang magkakaibigan na rin kayo naman kayo sa bazaar eh. Kasi yung gano'n na, matabang pa yung matanda. Nakakaloka. So, ilang beses nga daw yun, parang pinuntahan ng guard ng mall. Kasi bawal talaga magluto. Kaso, tigas ng ulo ng matanda, guys. Grabe. Sabi ko parang, matanda tong paurong. Alam mo yun, na pinagbawalan ng magluto. Is talaga nagluluto pa. And then, yung paglagpas-lagpas na nga lang ng booth nila. Alam niyo yun, nakakahiya, diba? Kasi tenant ka lang eh. Or parang merchant ka lang, diba? So, sumunod ka kasi yung unfair naman doon sa mga sumusunod sa rules talaga. So, ayun, nakalabas yung mesa nila.
may yung mga kaldero nila, nasa takip ng kaldero nila, nasa bus namin. Alam niyo yun. Kaya doon ako na high blood kanina. Yung pag-uwi namin is din ako nag-vlog kasi talagang, hindi lang ako high blood, pati si Froggy, talagang, ayun, nagkasagutan sila ng katabi namin. Sa akin guys, okay lang naman kung, alam mo yung medyo mapagkumbababa yung yung matanda. Hindi yung kapag sinaway mo na, ay, pausog naman po ganyan. Yung parang wala pang pakialam. Parang walang naririnig. Di ba mas lalo nakakainis yun? So, ayun, ginawa namin. Nagdaldal ako no? Ginawa namin, umuwi kami ng Don Carlos. Ginawa ko yung malaking mesa para sakop yung 2 meters na yun. Hindi sila makalagpas. And then yung parang pinangaharang ko dati, parang mga mesh wires. Ayun, kinuha ko na, tapos sinarangan ko na. So, nagmukhang maayos tuloy yung bus namin. Kasi para kaming kanina, para kaming squatter kanina dun sa sa bazaar. Kaloka, parang lang, parang salimpusa lang kami. So, ayun, inayos ko na kanina, kaya nagmukhang na siya guys. Nagmukhang bus naman na siya. Kaya, ayun, maluwag siya ngayon. 2x2 kasi yung yung size, and then matao siya, effortless yung tao doon. Nung yung tong Eastwood kasi hindi masyadong maganda. Kaloka. Bumawi naman ako, nakabawi naman ako sa sa pinangrenta at saka pinangpasahod sa sa tao, pero hindi siya bonggang kita talaga. Pero sabi ko nga, experience yon, alam niyo yun, kaysa hindi ako sumali tapos magsisisi pala ako, diba, na ay sana sumali ako, ganun. So experience na lang yun na ayun, isa yun sa hindi masyadong matao yung Eastwood. Kasi nga, puro call center, and sa gabi lang sila lumalabas, or gano'n, sa gabi lang matao. So, yun. Ay, kaloka. Basta maganda is yung sa loob ng mall, kasi effortless talaga yung tao. Pumapasok, tumadaan, yung gano'n. Anyway, nakabook naman tayo guys hanggang December. So, yun. Nakakapagod, ilang oras pa lang yung tulog. Ay hindi, kanina din pala pagka galing namin sa sa Don Carlos, pagkuha namin ng mga mesa is umuwi kami rito, at in talagang hindi ko nakaya kasi sabi ko sa inyo kanina nung umaga pa lang is nag-aaway na kami daddy, ganun. So sabi niya, uwi muna tayo, muna tayo para magpahinga or matulog. So ayun nga, umuwi kami kanina. Siguro mga 1 oras din ako naka-idlip kasi alam niyo yun, may tawag ng tawag sa Viber, may text ng text, may tumatawag mismo sa telepono. Yung hindi ka talaga, hindi ka makapagpahinga ng maayos. Pero, hindi ako nagko-complain guys, kasi mga order, yung mga big orders yun. Kaya yun, wala din. Okay na yung naka-idlip ako kahit papano. Then, ayun na nga, bumalik na kami sa bazaar para magayos. And then, hanggang mag-close na, and we're home na guys, diba? Nakakaloko. Uy, miss ko na kayo Hindi pa ako makapag-upload Busy pang lola nyo guys. Ating bazaar. Hanggang lang naman kami doon, hanggang Friday. So by Saturday, magano na ako. Sunod-sunod naman yung upload ko niya. So, yun lang. Naliligo na si daddy. Naliligo ulit kasi pawisin masyado. Kahit na aircon na yung mall nagpapawisan pa rin. And, yun si Chris. Tulog na rin. Pati si Sel. Maaga kami ngayon nakauwi kasi sa Makati lang. Tapos maaga rin nagsasara yung mall, 9 a.m. Basta talaga Ayala no? 9 a.m. Basta Ayala is 9 p.m. ang sarado. Gaya dun sa sa Glorieta. Gateway. So yun, 10:30 dito na kami or 11 something. So yun, good night. Let's see you tomorrow guys. Ang dami kong daldal. Kulang pa yata yung ang 10 minutes na kakadaldal ko, pero ayun na nga, baka maboring na kayo. So bye!